Guys, welcome back to my YouTube again, and for today's tutorial guys, tuturuan ko kayo kung paano mag-reformat nitong laptop na to, which is ang issue niya is nag-stop up repair siya. So paulit-ulit siya mag ganyan kahit i-restart mo, i-boot mo. So ganito ang magiging problema niya. Kailangan lang natin pang reformat guys. Yung OS niya, yung ito Windows 7, may CD siya sa loob. Tapos itong driver ng wifi niya, makakonek ako sa internet para maka-update ako ng drivers ng laptop. Okay, so open muna natin yung laptop para ma-open ko tong CD, and then turn off nyo ulit. Diin na nyo lang yung power button dito kasi insert na natin yung CD. So ito yung Windows na binili ko sa SM, which is 2,000 pesos to. Original to guys, hindi siya pirate. So ilagyan natin yung CD sa loob ng laptop. Okay, kapag nalagay nyo na yung CD sa loob, i-turn on natin tong laptop, tapos pinutin natin yung F11 or automatically na punta na siya sa bootable. Pwede siya downloadin ng bootable USB. Hindi ko na-press yung enter. Ulitin natin. Kapag ulitin natin guys, I'll control delete nyo lang. Tapos enter natin. Enter. Ayan, lumabas na yung Windows loading files, no? So dito na mare-reformat yung laptop nyo or PC. Ganito rin sa PC, parehas lang din. So off muna natin yung ilaw para hindi kayo masilaw. So hintayin natin tong matapos tong Windows is loading files para ma-bootable na siya or pumunta na siya sa boot. So guys, nandito na siya sa Windows 7 yung CD na in-insert natin. Para ma-install yun na yung Windows 7, i-next nyo lang. So make sure naka-English or yan, input nyo na lang. Click natin yung next. So install muna natin yung Windows 7. Make sure naka-backup files na kayo sa USB hard drive, USB flash drive or external hard drive, no? Para may backup files kayo kung may important files kayo. Install na natin yung Windows 7 Pro to, no? And then pindutin nyo lang tong I accept the license terms. Okay, tapos i-next nyo na lang. And kung gusto nyo i-upgrade or custom, so inaano ko dito is custom na lang. Ito guys, ito yung this partition 1 mo and partition 2 type option nga natin kung makikita. Ayun, kung this partition 1 is delete natin. Delete na rin natin tong. So ito yung reformat is, no? Na tayo mag backup guys. Next na lang natin. Nagka-copying na yung Windows files. Meaning to say, nag-i-install na siya sa Windows. Pag natapos to guys, itong installation, automatically magre-restart tong laptop nyo. So babalik ulit dito sa installation, ha? So huwag natin gagalawin yung saksakan guys para hindi mag-corrupt yung files. And make sure nakakonect yung charger nyo sa laptop para hindi malobat. Itong laptop ko kasi tinanggal ko yung
So guys, tapos na siya ma-install. Kailangan niya natin lagyan ng pangalan tong Windows 7 Professional na. So type nyo lang yung username nyo. Sira yung yung letter Z ko. So enter na lang natin. Or next natin yung info. And mag-create kayo ng password if you want, no? I-ano lang natin. So ina-next ko na lang. Madalas dito ginagamit kay MS Auto. So meron din akong product niyan nandito sa box. Kasi nga original version tong Windows 7 Pro ko. So skip na lang natin. And then kung gusto nyo ma-install yung Windows nyo, i-update nyo ito using recommended settings. Set na lang natin sa Beijing para tugma yung oras natin dito sa Pinas. Ayan. Tapos yung date ngayon 19 August. Okay. And next nyo na lang. Wait lang natin ma-finalize yung Windows. Alright. So ganito lang mag-reformat ng laptop. So parehas lang din sa PC to. Ano po? So itong Windows na to hindi pa naka-activate, no? So sa akin na yun guys kasi may code siya. So ituturo ko na lang sa iyo yung paano maglagay ng code. Okay. So yan guys, tapos na siya mga reformat. Ang problema naman natin is yung internet na ito dahil wala siyang internet. So gagamitan natin siya ng CD using drivers and utilities. Sa ko to, PC ko to. So nandito kasi yung tawag dito, yung wifi na pwedeng driver dito para makakonect siya. So insert natin tong CD. So hindi na siya nawala. Ang ipapalit naman natin is CD naman ng drivers or wifi driver. So pwede naman kayo mag-download ng driver na ito. So makikita nyo lang sa device manager kung anong code name nya. So in-insert ko na yung CD. So punta tayo sa MSI na CD and right click. We're going to click open the folder and we're going to network. So guys, ayan, install na yung internet. Medyo malabo-labo. So pwede na natin installan ng mga drivers.